Ako guys, dito tayo ngayon sa Cubao, nagtatambay-tambay. So wala tayong pasahero. Wala. Tambay-tambay lang tayo rito. May mga view dito sa Cubao guys. Hindi na ako guys nagbabakulay ng buhok. Guys. Yung building na yan, diyan dinaya si diyan dinaya nung election si Pangulong Marcos ni sino ba yan? Yun ba nakaupo nun? Si Pinoy. Ang kalaban niya pala sino ba yung kalaban niya? Sino ba yan? Hiruas. O yan. Diyan nakuha yung mga baluta dyan sa building na yan. Oo. Sa Novo Hotel. Novo Hotel yan guys. Yan, Araneta guys. Araneta Coliseum. Araneta Coliseum yan guys. Diyan yan. Diyan ang pasukan. Diyan ang pasukan. Diyan ang pasukan guys. Pag may concert dyan, dyan sila lahat. Ito guys, nung mga bata pa kami, dito kami naglalaro sa carnival. Carnival yan guys. Ayan o. Ayan. Yung mga anak nyo, pagka gusto magsakay sa mga train dito, carnival. Ayan. Hindi lang tayo makapasok, nakapila kasi tayo eh. Gala-gala tayo dito, wala pang pasahero. Sarap sana kumain dyan guys, oh. Chico, donut, coffee, lahat. Yung taxi natin guys, ayan. Araneta. Ayan Araneta yan guys. Pasok kaya tayo dito guys, saglit lang. Ayan mga laruan dito. Ayan. Gusto maglaro dito guys, maraming laruan dito. May bilyaran. Ayan, kumpleto rito guys. Pasel tayo, wala pang pasero. Mga bilyaran. Lego. Kumpleto guys. Labas na tayo guys. Nakapila yung sakyan natin. Tayo na pala guys, nakapila.
Yun nga guys, naglakad-lakad tayo dito sa Cubao. Nakakuha tayong pang-upload. Marami dito guys sa Cubao. Mapapasyalan kung meron lang may mga anak kayo, dala nyo dito sa karnabal. Maganda rito mamasyal. Dati kasi nawala na yung karnabal na yan eh. Pero ngayon buwalik na ulit. Dito lang yan sa harap ng Araneta Coliseum. Alright guys, bye bye.